Just a reminder for our viewers in Facebook and Zoom and YouTube, please send in your questions. We'll try to read you all of them later after all of these questions. Our next speaker is Carlo Paglinawan, Vice President of Asian Century Philippines Teaching Studies. He will give us a presentation on the detailed explanation of the 2016 Actual Report. Good morning to all. Just like to clarify some points that Clemente and Danny took up. When Bongbong Marcos announces that he stands to lose not an inch of Philippine territory during his watch, 1 inch, Clemente has presented to you that we lost 830,140 square kilometers of sovereignty territory. Why? Because in Republic Act 95-22, which was curiously confirmed by the Supreme Court in its GR 187167. Tandaan po ninyo yung mga numero. GR 187167. Yung pong baselines ng Pilipinas inukit as close as possible to the 12 nautical miles territorial sea natin mula itaas hanggang ilalim. So kung meron po tayong treaty limits na square na nakaganon at yung mapa ng Luzon nasa gitna, tinabas po as close as possible to the 12 nautical miles, with the exception only of the internal waters. Pagdating ng Mindoro, pagdating ng Visayas, papuntang Palawan. So nagmukhang sexy po ang Pilipinas. Nawala yung taba. Pero yung taba, sovereignty through historic rights. Nakuha po natin yan sa Treaty of Paris 1898, sa Treaty of Washington 1900, at sa U.S.-Britain Convention Treaty of 1930. Nawala po yun. Yung po ay pag-aari mula sa ilalim ng dagat, mismong dagat, ibabaw ng dagat, at yung aerospace above it. At ipinagpalit po natin yon sa sexing baselines para makakuha lamang tayo ng tinatawag na sovereign rights mula sa implikasyon ng 200 nautical miles provision ng United Nations Convention on the Laws of the Seas mula doon sa ating coastlines palabas. Pero ang sovereign rights, hindi po kasama dyan ang ibabaw ng tubig at ang space above it. Bakit po? Ang ibabaw po ng exclusive economic zone ay high seas. You can check that in UNCLOS Article 83. High seas po yan. At bawal po dyan na mag-claim ng sovereignty ang anumang bansa. That is from the perspective of
of the UN Convention on the Laws of the Seas. Tandaan po ninyo, ang UN Convention on the Laws of the Seas ay naging effective lamang noong 1994. Ang ibig sabihin ba dito ay lahat ng pag-aari ng ibang bansa ay nabago ng UNCLOS? Yan po ang isang katanungan sasagutin natin ngayon. Kasi pinalalabas nila na pagka ikaw ay nasa kasaan ng UNCLOS, para ba yun sa batas natin, no? Pagka naggawa tayo ng isang batas, for instance, yung Constitution of 1987, natapakan na noon yung Constitution of 73, Constitution of 1935. Natapakan na po yun. Pero tandaan nyo, sa international law, walang konstitusyon. Wala isang batas. Ang kabuuan po ng international law ay nagaganap sa pamamagitan ng mga customary practices ng mga nagkakahangganang mga estado, mostly unwritten, and in about 250,000 or more written treaties. Yung pong kabuuan nun ang international law. Ang UNCLOS po ay isa lamang tratado among the 250 written treaty. So, if the Philippines is looking at it from the viewpoint, from the small point of the pyramid, small point of the pyramid versus yung inverted pyramid, pag ikaw ay nandyan, ito kita mo. Pero pag ikaw ay nasa taas, yung lamang tunnel vision mo, makikita mo. Yan po ang problema. So we lost. Well, hindi pa naman nawawala. But we defaulted on our territorial claim by virtue of the treaty limits and went in favor of exclusive economic zone. Apples and oranges, we lost 830,140 square kilometers of sovereignty. Kaya dyan pala, makikita ninyo. Sinasabi nila lalaki, pinaglalaban namin soberanya. Pero nawala yung 140,000 square kilometers. At pinagtibay na Supreme Court. Sino ang ponente? Mr. Franco, I'll give you one guess. Antonio Carpio. Mga kababayan. Okay, pangalawa. Ito, claim pa lang natin. Pumuposisyon si Marcos Sr. para Siyempre, kung wala kang posisyon, paano ka mag-negotiate, di ba? E di siyempre, kung gagawa ka ng posisyon, lalawakan mo na ng konti. And so, he signed Presidential Decree 1596, promulgating 70,000 square kilometers na naman of claim and possible leverage sa negotiation with China. And between his first occupation in 1971 of Pagasa and his issuance of the Presidential Decree in 1978, nakipagpirmahan siya sa China ng diplomatic relations. Ganun po katalino ang tatay ng ating pagkasalukuyang Pangulo. Nawala rin po yan sa Republic Act 9522. Pwede ba natin pakita yung mapa ng blue? Yung pong quadrant, yung polygon,
parang square na yon, ay ipinagpalit doon sa kung saan nasa kanan mga butil-butil na lamang. At tinawag nating regime of islands. Bakit? Ina-anticipate kasi nila yung UNCLOS, and rightfully so, pinagtibay sa arbitral award, paragraph 574, na hindi pwedeng magkaroon ng archipelagic waters dyan because of the new definition provided by UNCLOS. May pagbabago, pero dati pwede. In fact, ang tawag doon ay Kalayaan Island Group an archipelago, small archipelago within the Spratly archipelago. Kasi noon, ang meaning lang ng archipelago was a group of islands bound by water. Pero ang UNCLOS nagbigay ng specific. So, noong 1974, iba na pag nag-archipelago na. Pero before that, okay ba yun? Pero inunahan na natin. Dineclare natin regime of islands. Problema po dito ang ating claim. Pag-asa, Kota, Panata, Parola. Tatlong island, 4 na island siya. Nasa labas po ng claim natin ng exclusive economic zone. So mga Lone Ranger na sila rin sa labas. Tapos itong ating exclusive economic zone disputed pa ng 5 coastal parties. At yung iba doon ay hindi naman ho pwedeng maging islands. Katulad ng Ayungin Shoal. Ayungin Shoal is hindi lamang ito low tide elevation kasi ang pwede lamang po maklaim ng sovereignty ay high tide. Yung pong nakalutang during high tide. Pagka po ang high tide nilubog yan during the year, low tide elevation po yan. Yan po ang Ayungin Shoal. At miski tayo naglagay ng barko dyan, wala tayong soberanya dyan. Ang soberanya lang natin nandun sa loob ng barko. Maliwanag po ba? Pangalawa, hindi rin pwedeng tenable ang presence ng BRP Sierra Madre doon. Bakit? Dahil po sa presensya, tingnan niyo ang kalokohan ng mga Pilipino. Dahil po sa presensya ng BRP Sierra Madre, dineclare tuloy ng 2016 arbitral award na hindi pwedeng i-claim yan na exclusive economic zone. Why? Because in paragraph 1161, it is a quintessentially military situation. Paano ka mag-i-stand dyan? May mga nagkakagulo dyan. Anyway, marami po yan ang mga kabalbalan sa loob ng 2016 arbitral ruling. Marami po kalokohan nangyari dyan sa loob dyan. May sinabi si Danny, na ang nakuha lang natin doon ay it was declared to be a fishing ground, yung Scarborough Shoal.